Ngayon, sa pamamagitan ng kapangyarihan na ibinigay sa akin ng I Am, Redeemer and Master Evangelical Church Incorporated at ng Republika ng Pilipinas, ipinapahayag ko na si Kelvin Rioferio at si Vanessa Mas ay mag-asawa na sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ninuman. Kelvin at Vanessa, naway pagpalain kayo ng Diyos at ingatan, naway kahabagan niya kayo at subaybayan, naway lingapin niya kayo at bigyan ng kapayapaan. Amen. Umarap po kayo sa Madlang People. Mga kapatid, buong karangalan kong ipinapakilala sa inyong lahat ang bagong kasal na sina Ginoo at Ginang Kelvin Rioferio. Kelvin, maaari mo nang hagkan ang iyong asawa. 1 hour.